Magandang araw sa lahat. No? Pag-usapan natin yung si Bongbong Marcos for President. So para sa akin, napakaganda yung mga plano niya para sa bayan. So ang sa akin lang kasi yung mga opposition at saka yung mga against sa kanya, so baka daya na naman. So baka dadayain naman. So wag sanang ganyan kasi alam mo naman yung mga opposition, yung mga tinatawag na dilawan, iba kasi yung isip nila. So kung manalo na si Marcos, may plano din sila na i-impeach, parang ganun yung mga sistema ba na hindi maganda sa ating sistema sa Pilipinas. So kung ganyan ang sistema, tapos yung mag-impeach lang taga Manila, so yung taga Visayas at saka Mindanao wala, no? Napakaganda yung mga plano ni Bongbong Marcos at saka may mga history din sa kanila, sa parents niya. So makakredit tayo sa magandang ginagawa sa kanyang parents, no? So ang problema lang diyan kung i-impeach siya, may mga impeach kasi yan mga programa sa mga mga dilawan ba. Kasi parang ganyan ang mga sistema nila eh. Pag sino yung mga presidente, impeach naman, impeach ganun yung mga sistema nila. So kung daya na naman, kung baga ang mag-impeach lang mismo kasi yung sa taga Manila lang eh, pero yung mga boto sa Visayas at saka Mindanao wala eh. Parang useless ba? Yung baga people's power sa Manila lang yun eh. Yung sa Mindanao at saka sa Visayas wala yung boto nila. So kung ganyan yung sistema, mas maganda kasi wala pa rin solusyon eh. Kung sino yung mga presidente, ganyan. Mas maganda kasi kung baga prosper yung state natin. So gawin na lang natin yung sa Visayas, state of Visayas. May presidente sa Visayas. May presidente sa Mindanao. So darating ang araw, wala na siguro tayo. Siguro mga 3,000 years siguro, no? Darating 3,500 years. Wala na tayo yung mga generation. Pero yun talaga yung solusyon. Kasi sa Pilipinas kasi, yung mga baga official, yung katulad ng mga ganyan, kahit maganda yung hangarin mo, tulad ni Duterte, maganda yung wala. Yung mga federal, wala rin. Kasi sa mga opposition pa lang, wala na. Hindi nila gusto yung ma-progress yung bansa natin ba. Pero mas maganda kasi kung sa Mindanao may presidente, sa Visayas presidente, sa Luzon presidente, so yun talaga ang pinaka-the best na solusyon. Pero kung presidente lang sa Manila, walang solusyon kasi pride kasi ang mga tao doon eh. Tapos gusto nilang baga sirain ba yung magandang plano mo. Hindi maganda. So kung example, kung sa Mindanao may presidente, so lahat ng mga standby pwede nang huhulihin, patrabahoin na. So kung sa Visayas naman, lahat ng mga standby, walang standby, hulihin sila kung mag-standby sila. So pag masinso yung bayan, baga yung bayan natin kapag ang bawat isa may trabaho. Yun lang, simple lang. Huwag mo nang bigyan ng bahay at saka lupa. Kapag may trabaho sila, wala na. Walang away, walang gulo, wala. 100. Kasi yung sistema sa Pilipinas, maganda sana kung yung presidente, maganda yung layunin at saka pangarap na baga umangat ang bawat isa, pero hindi kasi may mga opposition. So ngayon kung sino yung mga presidente, preparation naman nila na i-impeach nila. So yun ang sistema nila. Hindi maganda yung hangarin nila. Ngayon naawa lang ako sa magtakbo ng presidente ba, kasi pangarap nila napakaganda, pero ang ending, impeach. So magandang salamat sa inyong lahat. God bless. Ingat kayo. So kung sino yung mga presidente, congratulations sa mga magandang plano nyo. God bless you. Restore